Si Pagong at si Matsing. Muling isinalaysay ni Virgilio S. Almario, iginuhit ni Hubert B. Fuchs. Isang araw, namamasyal si Pagong at si Matsing sa tabing ilog nang makita ni Matsing ang isang nakalutang na puno ng saging. "Tingnan mo, Pagong!" sabi ni Matsing. Itinuro niya ang puno ng saging. "Alin? Ang langit?" tanong ni Pagong. Tumawa ng malakas si Matsing. "Ay, kay bagal mo na, bulag ka pa," sabi ni Matsing. "Iyong puno ng saging ang itinuturo ko." "Oo nga, ano?" sabi ni Pagong. "Halika't kunin natin." Nang makuha ang saging, ay naghati sila. "Hep! Sa ating paghahati, ako muna ang pipili," sabi ni Matsing. "Bakit naman? Ako muna dahil maliit naman ako," sabi ni Pagong. "Hindi maaari. Ako ang nakakita kaya ako ang unang pipili," sabi ni Matsing. At hinati nila ang puno ng saging. Kinuha ni Matsing ang bahaging may dahon. "Mas maganda ang nakuha ko. May dahon na, kaya madaling mamumunga," sabi ni Matsing. Sa may kakahuyan, siya nagtanim. Kinuha naman ni Pagong ang bahaging may ugat. Tiyak na mabubuhay ito dahil may ugat na, sabi ni Pagong. Sa tabi ng ilog, nagtanim si Pagong. Inalagaan ng dalawa ang kanilang mga tanim. Diniligan nila ang mga ito araw-araw at nilagyan ng pataba. Pagkaraan ng ilang araw, namatay ang tanim ni Matsing. Nalanta ang mga dahon at nabulok ang puno nito. Malungkot na malungkot si Matsing. Samantala, unti-unting nagkadahon ang tanim ni Pagong. Lumaki ito nang lumaki hanggang mamunga. Masayang masaya si Pagong. Malungkot si Matsing nang dumalaw kay Pagong. Iyak ni Matsing. "Ay, Pagong, namatay ang tanim ko." "Aba, iyon lang pala. Huwag kang umiyak," sabi ni Pagong. "Tignan mo ang tanim ko. Ang daming bunga. Tulungan mo na lang akong mamitas at hahatian kita sa bunga." Napalundag sa tuwa si Matsing. "Talaga? Hayaan mong ako na ang umakyat," sabi ni Matsing. Mabilis na umakyat ng puno si Matsing. Pagdating sa itaas,
Lahat ng napitas ay kanyang kinain. Hindi na niya binigyan ng saging si Pagong. "Hoy, Matsing! Bigyan mo naman ako!" sigaw ni Pagong. Tumawa na lamang nang tumawa si Matsing. "Balat man kung malinamnam, hindi kita hahagisan," sagot ni Matsing. Nagalit si Pagong sa sagot ni Matsing. Habang kain ng kain si Matsing sa itaas, nilagyan ni Pagong ng tinik ang puno ng saging. Pagkatapos, nagtago si Pagong sa ilalim ng isang bao. Busog na busog si Matsing nang bumaba sa puno. Pero bigla siyang napasigaw. "Aroy! Aroy! Aroy! Ang daming tinik!" Lahat ng hawakan ni Matsing ay may tinik. "Salbahe ka, Pagong! Magbabayad ka!" Naupo sa ibabaw ng bao si Matsing upang mag-alis ng tinik sa kanyang katawan. Pero walang ano-ano, may biglang kumagat sa kanyang buntot. "Aroy! Aroy! Aroy!" sigaw ni Matsing. Nang angatin niya ang bao, nakita niya si Pagong. Hinuli agad ni Matsing si Pagong. "Dahil sa ginawa mo," sabi ni Matsing, "tatadtarin kita ng pinong-pino." "Abay magaling!" sagot ni Pagong kahit natatakot. "Dadami pa kami at lalong sasaya." "Oo nga ano," sabi ni Matsing at nag-isip. "Alam ko na, iluluto na lang kita. Iluluto kita hanggang mamatay ka." "Lalong magaling!" sagot ni Pagong kahit nanginginig. "Pupula ang balat ko at lalong gaganda." Hindi. Ihagis na lang kita sa ilog para ikaw ay malunod," sabi ni Matsing. "Naku, wag mo akong itapos sa ilog!" Pagmamakaawa ni Pagong. "Malulunod ako!" Hindi pinansin ni Matsing ang hiling ni Pagong. Itinapon agad niya sa ilog ang kawawang si Pagong. Pero pagbagsak sa tubig, biglang tumawa si Pagong. "Ay, Matsing, ang hina mo talaga. Hindi mo ba alam na sa tubig ako nakatira?" Napakamot na lang ng ulo si Matsing. "Tuso man ang Matsing na paglalamangan din," sabi ni Pagong.